Hoy, yo, yo, yo. Oop. Hey! What's up, guys? What's up? What's up? So, eto guys, magpapakain na tayo ng mga manok. Yan yung mga kainin nila. Feeds, laying mash. Maghahanap pa tayo ng itlog. Haha. Meron pang isa. Medyo mainit. So titingin tayo ngayon ng mga itlog kung meron pa. Excuse me. Wala na. Ito. Dalawa. Tatlo. Tingnan nyo to guys. Iiwan sila dito. At na, hindi ko na kayang kawawan. 5. Wala. Wala. Wala rin. Dali mamanong. Oh. So guys, 5. Yan si Manang Virgie nagpapalit ng tubig ng manok. Pre, sisikap tayo Mang Virgie. Lalabas tayo sa YouTube. I-greet mo, auntie. Greet mo, Mang Virgie. Nagpapakain ako ng manok at saka naglalagay ng tubig. Oh. Yan. Malinis na malinis para hindi magkakubi. Dapat malinis daw yung inuman ng manok para hindi magka-COVID. Guys, yung itlog ng manok. May natitira pang 5. Dapat nililinisan din yung bahay nila. No, Mang Virgie? Para hindi magka-COVID, no? Lima. Namawakan. Ito yung bahay nila. Ito yung mga manok. Uy, may nanunuka. Ayun, oh. Nanunuka, oh. Hoy. Hoy. Nanunuka ka pa, ah. Ito. Tayo sa kabila. Karatang natin yung pinto.
Ganda. Oh. Ito guys, ipababa natin to. Papakainin natin ng dahon. Up. Teka. Kawayan to eh. Ayan ba? Baba natin to. Ayan ba sila? Ayan na. Mas gusto nila yung dahon kesa sa ano, kesa dun sa laying mash. Ayan o. O ayan. O, lilipatan na sila. Snack! Ay! Ayan. Baba natin ulit. Oh. Okay. Ito guys, mas gusto nila yung dahon kesa sa laying mash. Kahit anong dahon, kinakain niya ng ano, free-range chicken. Tingnan natin dito. Ni-enjoy nila oh. Yung kinakain nila dun, wala na. Umalis na sila dun, pumunta dito sa may dahon. Oh, nabitawan na. Wala na oh. Parang kinain lang ng insekto. Nagaling nilang kumain ng dahon. Oh, kita mo? Kita nyo guys? Parang kinain lang ng insekto. Mas lalo na dito sa baba. Wala na, ubos na oh. Oh. Ubos na yung dahon oh. Di ba? Ay. Ay. Manok. So dito guys, ito yung lumang manok natin. Dito sila. Yun yung mga babo. Oh, ito guys yung harvest natin ngayon. Kulang-kulang na 10 tray. Di ba? Ayos.